Love Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Pwede bang pa-extend? Pwede bang pa-extend ng bakasyon, please? Pa-extend, Giga 50 plus, 2 days tulog sa Monday na balik, only serve 32 5G. Kasama mo pa rin, ngayong hapon ang iyong dakdalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Aminin mo na, huwag ka na magpanggap dyan, hoy. Alam ko naman, ang sarap-sarap na lang tumunganga. Kasi nga, wala ka pa sa bisyo magtrabaho. Uy, wag ako kilala kita. Normal naman yan. Alam mo yung feeling natin na talagang, ay, ang sarap na lang humiga. Sa Monday na ang balik, please lang. Kung pwede lang eh. Normal yan. Normal lang makaramdam ng katamaran ngayong araw. Pero ang hindi normal, ay yung tatanong ka ng New Year para tumangkad, be. Marami tayong naging pamahiin ngayong New Year. Nako, bukod sa paglagay sa lamesa ng 12 kinds of fruits, maglagay ng prosperity ball, ay, tapos magwawala ka kapag nakulangan ng 5,000 yung nilagay mo doon sa prosperity bowl mo. Imbis na sinaron mo yung spaghetti, ayon, sinaron ng kapitbahay mo ang money. Well, sa mga hindi nakakaalam kung ano yung prosperity bowl, actually, ngayon ko lang nalaman, ang tawag ko lang doon, fish bowl eh. Ang prosperity bowl daw, it's a symbol of hope and confidence. Para daw maganda ang pasok ng taon. Ayun, hope and confidence. Pag-asa at kumpiyansa sa sarili. Kaya alam mo na, kapag naniniwala ka may pag-asa kang pumogi o may pag-asa kang gumanda ka, ay dapat dalawang nilagay mong prosperity bowl, B. Para more chances of winning. Iba't ibang paniniwala, iba't ibang pamahiin ngayong New Year. Well, hindi naman kita masisisi dyan. At kami rin, meron din kaming ganyan, B. Ako hindi na ako tumatalon kasi alam ko naman na hanggang 5'4" lang yung height ko. Pero syempre, di ba, mas maganda rin na kahit ngayon natatamad-tamad tayong lahat. Syempre, hindi ka naman gaganda o gwapo kung di mo lalagyan ng aksyon, B. Kung alam mo na nga sa sarili mo na medyo hindi magandang itsura ng pinanganak, negative na naman mag-isip. Aksyonan mo na kagad. Di ba dapat ngayon pa lang, think positive. Sabihin mo, yayaman ka ngayong 2025. Pag yumaman ka, marami kang pera, o di more chances of retoke. Kailangan mo lang na maging open-minded. Ay, naku, sa panahon ngayon hindi na lang dapat inaasa ang suwerte, ang pag-asa o ang kumpiyansa sa prosperity bowl na yan. Ang mahalaga, merong dapat aksyon. Kaya ako ngayon, nandito, nasa harap mo, kausap kita, at sinasabi ko nga sa'yo, huwag na puro prosperity. Ang hirap pa i-spelling. Mahalaga kapag ka ngayong New Year, alam mo sa sarili mo na it's time para naman, ay, magbabago na ako, beer. Hindi pwede laging iaasa sa mga swerte-swerte, sa mga pagsasaboy ng pera, 12 kinds of fruits. Kung ano naman yung mga pamahiin na yan. Nasa sarili ang tiyaga. Kaya dapat ikaw ay may kusa. Kung gusto gumanda, dapat maraming pera. O kaya ngayon, wag ka muna masyadong sabog dyan, ha? Work ka kahit kaunti. Kaunti lang, wag ka na mag-over. Sa Monday ka na bumawi, B. Itsa tayo naman tayong dalawa eh. Ang over mo na lang, makinig ka na lang ng Love Radio ngayong hapon. Here's another music. By the name of CL at 21. From 21. Long time coming. And Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.